Welcome to Amsterdam! You're missing out. Life change. It's really life-changing. So nice. Lalo ka na naman this week! Sobrang ganda. Yeah. Ano man? Naimali binawan siya dahil mga inali ba? Kapag pasag ka ani, naraw ka rin ako. Oo, yun ang skillet sa inyo ko. Baka. Pwede lagi ko musag ka na. Kanag kami diri Matthew sa yung buntag. We are home. Pag ka na to, basta din yung buto. Kay si Rod, excited tumutawag na ako kay ako pa ko'y kaliko. A few moments later. Hello titas, wala pa po akong ligo. Nandito ako sa DIY kasi sobrang dumi ng bahay doon. Yung bahay namin ni Ruth. As in. Ay, Diyos ko. So anyway, kuha po kami ng supplies dito para maglinis. Kasama ko yung kapatid ko tsaka yung nanay ko.
Rizal. Ini saya mah dia kan pindah ka? Kamata ko ganyan tungkol sa collection sa basura ba? Karon pa ko naka-feel sa bunodong sa tumang pinisil. Kalau mau pang gabi nga. Ha? Yung galing dapat nawa yun ba? Kami kay pakulata ng PE ba? Kuan ba ni dong katong Virginia ba? Na sino? O di ay kanang Dog. hotdog. Namin to sino dong? Init. Init pa. Kasi yan sa daan doon, mga tanaw sa isang oras, pwede mo makakuha pa. Ang ito kanya anak. Ang ito kanya anak. Anong yun sa? Ang ito kanya. Anong saman? The next day.
Nada. Wait, laro ba? Kasi naman ko hindi mo mga to ka eh. Mato ko. Butong. Coconut water. Okay, ang buka ko rin sa. Nanimaho mag... Una. Ay, kanang. Kasabot naman na lang danon. Manguyong yata ninyo eh. Dili ang kuan mo. Way nguyong nga wala may dere. Nguyong? Nakanguyong koy, nakaon me. Ikaw ga? Oh. Nguyong? Dili ka nang nguyong man nga katong ganahan nga nguyong. Chinese nguyong ba? Dili ka dili sa nguyong ang Dios. Dili, dito may sa ko. Nguyong sa USBR nga to gani. Ah, Pero nangutahan ako, Paul, kung mao ba to ang nguyong sa Quezon Main o sa San Siangco, ingon siya o na. O San Siangco, sa San Carlos, siya o mao ni. Ni, di mo to mo San Carlos te. Nakakaon mong gugo San Carlos. Mao man good. Kato na nga nguyong ang di na ko ganahan ganang baho, diba? Mao bit Kaling isugog baho ba? Ganahan? mao man good to ko mabitaw nangutahan ako kay familia ang tis. Pag-ilis lagi. Anong dapit sa kuan? Ilikon? Oh. Ni nakakaon lagi mintin. Dili sa ilikon yun. Dahil ka nang kalga sa Lagi, buyon lagi. Oh. Di lagi nakakaon ko. Di ba Ano mo ba, nga tayo? nguyong akong ganahan? Uy. Talibang ka? Ah, si ate gani nakapalimao gani. Tinay, say hi. Paul. Hi. Paul. Hingin baka to bang baka Awa sa imong naluluto mga mata. Ang kalami ko chulo araw nga bininyagan. Namatay ka tungod sa niya, namatay gisakit ka sa cross. Isos ko tungod ito naghanang singot. Ang bubog singot mo dito sa kwarto. Isos ko tungod pagkampaling sa imong halanggong nga na